Sa mga nakaraang edisyon ng EASL, ay wala pang PBA team na nakapasok ng at least Final Four. Karamihan sa ating mga teams ay hindi nakasabay sa powerhouse teams ng Japan, Korea, Taiwan at China. Ngunit ngayong taon ay tila gustong patunayan ng Meralco na kayang mag-compete ng isang PBA team sa EASL. This year ay seryoso sila sa kanilang kampanya sa EASL. Kinuha lang naman nila ang mga imports na sina RHJ, Justin Brownlee, Kwame, the Puerto Rican superstar Ismael Romero, and the Iranian star point guard sina Vahidi. Pero ang tanong ng karamihan ay kung kaya bang mag-succeed ng composition ng players na ito sa Meralco. On the brighter side, mukhang kaya naman with their point guard and sina Vahidi. Nagpasikla bang Iranian star na ito sa katatapos lang na FIBA Asia Cup? Pinangunahan lang naman ni Vahidi ang Iran sa points with 17.8 per game and nadala ang kanilang team into the third place finish sa nasabing torneo. Perfect na backcourt partner ito ni Nusam dahil hindi na magiging abala si Chris sa scoring and can focus sa pagdepensa sa malalakas na guards ng opposing team. Kay Justin Brownlee naman ay no question na ang galing nito sa international level of competition. Kayang-kaya ni Justin mag-exist sa isang team na maraming superstar dahil sa kanyang versatility on offense. While Justin is taking over the scoring department, meron ka pang RHJ na sobrang sipag sa depensa and kaya ring magumawa ng puntos in the mid-range and can finish at the rim. Defense and offense combinations in a Brownlee at RHJ for that Meralco team. Si Ismael Romero naman ay paint presence and toughness sa rebounds ang dala. Malakas mga labaw itong si Romero sa ilalim at isa ring excellent roll threat. Evident yan sa kanyang 16.3 points per game average sa FIBA AmeriCup. With Romero in the lineup, hindi magiging butas ang ilalim ng Meralco. Panguli ay ang ating naturalized na si Kwame na defensive skills naman ang kayang ibigay sa team. Si Kwame ay kayang depensahan ng malalakas na bigs ng kalaban at magaling rin in blocking shots at the rim. With this composition of players, ay sobrang balanse talaga ng Meralco team. Perfect offense and defense combination ang kinuha nilang mga reinforcements para sa EASL. Samahan mo pa yan ng kanilang mga malalakas na locals and the experienced coach na si Nenad Vucinic. Sa tingin ko, ay kayang-kaya mag-compete ng Meralco for a title this upcoming EASL season.